Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Tisoy. Taong 1966, Indang, Cavite. Noong mga panahong ito, kakarating lang nila Tisoy sa Indang. Hindi sila nakatira sa malalaking bayan, gawa ng tubong probinsya sila. At ang rason kung bakit sila napadpad sa lugar na yon ay dahil sa kanyang ama. Taga roon ang tatay niya, kaya nang mabalitaan nilang namatay ang mga magulang nito, nagdesisyon silang lumipat. Hindi man kasi sa pagmamayabang pero may kaya sa buhay ang pamilya ng tatay niya. Ang kaso lang, hindi nito matanggap na nag-asawa ito ng mas maaga, kaya nagpasya ang mga ito na talikuran sila. Galit na galit ang pamilya ng tatay niya sa kanila dahil sa mga pagkakamaling yon. Ngunit nang mawala ang mga ito, nalaman ng ama ni Tisoy na sa kanila pa rin pala ipapamana ang naiwan nitong bahay. Inakala noon ng tatay niya na hindi na ito mapupunta sa kanila, kaya labis itong nagulat nang may natanggap itong telegrama na naglalaman ng huling testamento ng kanyang mga magulang. Nung matanggap nila ito, mula sa probinsya ng Quezon, hindi sila nag-alangan na lumuwas. Wala mang pera at gipit, nagpumilit silang makarating sa Indang para makuha ang pagmamay-aring bahay ng kanilang pamilya, ganun din ang maliit na lupang sakahan. Habang naglalakbay, punong-puno ng pag-asa ang tatay niya. "Huwag kang mag-alala, anak. Dito na magsisimula ang ating swerte." Yon ang mga katagang paulit-ulit na sinasabi nito noong naglalakbay pa lamang sila. Siyempre bilang mga bata, kahit papaano'y tuwang-tuwa na rin sila, lalo pat nakalabas sila sa kauna-unahang pagkakataon sa kanilang baryo. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang kinalakihan nila Tisoy ay isang napakapayak na lugar. Yung tahanan nila roon, barong-barong, at higit sa lahat, malayo sila sa sibilisasyon. Nabubuhay sila roon sa pagsasaka at pangangaso, at kapag may sobra, binibenta nila ito bilang kalakal sa karatig bayan. Sanay din silang matulog sa tahanang pinagtagpi-tagpi at maraming butas ang bubong tuwing umuulan. Kaya naman nang matanggap nila ang mensahe ng mga magulang ng kanilang ama, taus-puso ang pasasalamat nila. Alam nilang malaki ang Indang at posibleng dito na magsisimula ang pagbabago ng buhay nila. Makalipas ang ilang oras na paglalakbay, narating nila ang bayan. Hapon na noong mga panahong yon, kaya naman wala na sila gaanong nakasalubong na tao. Habang naglalakad sa gilid ng daan, tuwang-tuwa silang tatlong magkakapatid. Ito ang unang pagkakataon na makakapaglakad sila ng gabi na merong mga liwanag sa paligid. Medyo marami-rami na rin ang bahay sa lugar, kaya halos mamangha silang lahat sa kanilang mga nakita. Hindi naglaon, narating nila ang bahay ng kanilang ama. Malaki ito, bagaman luma, meron itong 2 palapag at malapad na bakuran. Payapa ang tahanan sa gabi. Animoy isa itong patay na lugar na naghihintay ng taong muling bubuhay dito. Nang makita ito ni Tisoy, bahagya siyang napahinto habang abala sa pagbubukas ng pinto ang tatay niya. Sa kanyang pagmamasid, tila bang parang may nararamdaman siyang kakaiba. Hindi bago ang pakiramdam na yon. Gawa ng sa baryo kung saan sila nagmula, marami roong gumagambala. At ayon sa kanya, ang ganoong pakiramdam ay senyales na may umaaligid na isang aswang. Pero dahil sa unang beses pa lamang nila sa lugar, hindi na muna niya ipinagsabi ang tungkol dito. Ayaw niyang maging sanhi ito ng takot ng kanyang pamilya, kaya pansamantala,
Nagdesisyon siyang ilihim ang mga nararamdaman niya. Sa isip-isip niya, baka may buntis sa paligid. Baka hindi naman ito nagmumula sa bahay nila. Nang mabuksan na ang kandado ng pinto, sabay-sabay silang pumasok. O Tisoy, pumasok ka na't gabi na. Bukas na tayo mag-ikot-ikot. Sige ho, tay. Sagot naman niya habang kinukuha ang mga natirang gamit sa labas. Pagpasok niya sa loob ng bahay, sumalubong sa kanya ang isang lumang amoy. Maya-maya pa, nang masindihan na ang mga gasera, bumungad sa kanila ang mga muebles na binalutan ng mga puting tela. Punong-puno rin ng alikabok ang paligid, kaya kahit gabi na, nagtulong-tulong silang lahat para maglinis. Makalipas ang ilang araw, naging maayos naman doon ang kanilang buhay. Bagaman wala pang kakilala, tila bang naging masaya sila sa lugar na napuntahan nila. At kahit kalahati ng araw ay napupunta sa pagsasaka at pag-aayos ng lupa, tila bang wala silang naging kapaguran. Inakala ni Tisoy na ito na ang simula ng panibagong buhay, pero sa hindi malamang dahilan, ang pakiramdam niya nung una tungkol sa nilalang ay hindi pa rin nawawala. Yun bang parang kahit saan sila pumunta, ay nakakapit pa rin ito sa balat niya. Sinubukan niya itong kalimutan pero tuwing uuwi siya ng bahay, bumabalik at bumabalik ang ganoong pakiramdam. Hanggang sa isang gabi ng Biyernes, habang payapang nagpapahinga ang lahat, bigla na lamang siyang napabalikwas sa higaan dahil sa sobrang init. Pagmulat niya, nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya ang kanyang kapatid na mahimping na natutulog. Wala itong kapawis-pawis sa katawan na parabang siya lang ang naiinitan. Dahil sa pangyayaring yon, katakot-takot na kaba ang kanyang naramdaman. Alam niyang hindi ito nagkataon at naniniwala siyang may nagmamanipula sa temperatura ng bahay nila para paglaruan siya. Hindi nagtagal. Nang makaupo na siya para punasan ng pawis sa kanyang likod, may nakita siyang anino malapit sa gasera. Yung aninong yon, kagad na naglaho, kaya inisip ni Tisoy na namamalikmata lang siya. Matapos niya yung masilayan, hindi niya na yun pinagtuunan ng pansin dahil sa masyado pang malalim ang gabi. Isang linggo nangyari ang ganoong pagpaparamdam at habang tumatagal, mas lalo itong lumalakas. Sa bawat gabing lumilipas, hindi lang mga anino ang kanyang nakikita. Minsan may naririnig siyang naglalakad sa labas ng kwarto nila at may mga pagkakataon namang may naririnig siyang umiiyak na matanda. Tuwing umaga naman, nagigising sila nang may nadadat ng 2 pinagkapehang tasa sa hapagkainan. Pero ang mas nakakagulat, walang umaamin sa kanila kung sino ang nagkape ng 10 oras. Dahil sa mga pangyayaring yon, nagdesisyon na siyang kumprontahin ang kanyang ama patungkol dito. Hindi niya ito sinabi ng nasa bahay dahil pakiramdam niya kalaban nila ang bahay na iniwan ng kanyang lolo't lola. Isang hapon, habang nagpapahinga sila sa sakahan, dito na siya pasimpleng lumapit sa kanyang ama. Pag-upo niya sa tabi nito, kagad niyang napansin ang mukha nito na parang tulala at problemado. Tay, may problema ho ba kayo? Bakit parang natutulala ka dyan? Nang marinig naman ito ng kanyang ama, bahagya itong napasinghap ng malalim bago tuluyang napatingin sa kanya. Hindi pa man ito nagsasalita, bakas na sa mukha ang matinding problemang dinadala nito. Ramdam niya nagdadalawang isip pa yung magsalita, kaya pinilit niya yon ng pinilit hanggang sa maibahagi na rin niya ang kanyang karanasan patungkol sa bahay kung saan sila naninirahan. Dahil sa kanyang sinabi,
nawala ang pag-aalangan ng kanyang ama. Yun bang parang napagtanto nito na hindi lang pala siya ang nakakaramdam ng mga ganoong bagay? Hindi nagtagal, dito na rin ito nagsimulang magsalita. Anak, sa atin lang to ha. Huwag mong sasabihin sa nanay mo o sa mga kapatid mong walang kakayahang makaramdam sa kanila. Tama ka anak, hindi lang tayo ang nasa bahay na yon. May isa roong nilalang na gumagala na hindi pamilyar sa akin. Ilang beses ko na yung nakita, pero hindi ko matukoy kung sino siya dahil wala siyang wangis. At ang kanyang itsura ay bago sa aking paningin. Hindi ko alam kung anong pakay niya pero nararamdaman ko na parang pinaglalaroan niya tayo. Nang marinig ito ni Tisoy, halos balutin ng kilabot ang kanyang katawan. Lahat ng sinabi ng kanyang ama ay danas at naramdaman niya, kaya hindi niya ito kayang talikuran ni ipagsawalang bahala. Makalipas ang ilang minutong pag-uusap, nagpasya sila na lumapit sa albularyong nakatira roon sa bayan. Malayo-layo ang bahay nito pero alang-alang sa mga kasagutan na kanilang hinahanap, minabuti nila na ito ay puntahan. At para sumama ang kanilang pamilya sa kanila nang hindi nagdududa, gumawa ng isang palusot ang kanyang ama. Sinabi nito na may pupuntahan silang magandang pasyalan tuwing hapon, kung saan mula sa lugar na yon, makikita nila ang kagandahan ng buong lugar ng Indang. Dahil sa sinabi nito, walang naging pagtutol sa kanilang ina. Batid nito na labis na nakakapagod ang kanilang trabaho, kaya kinakailangan nila ng ganoong lugar para makapag-isip at makapagpahinga kahit sa loob lamang ng maikling panahon. Matapos nun, di na sila nagdalawang isip na maglakad. Habang binabagtas nila ang daan, kapansin-pansin ang mabilis na paglubog ng araw. Di nagtagal, narating nila ang paanan ng bundok kung saan may maliit na kubo sa gilid ng malaking puno ng mangga. Nag-iisa lang ang bahay na yun doon, kaya naman habang papalapit, dito na nagsimulang magtaka ang nanay niya. Ngunit anuman ang gawin itong pagtatanong, nanatili silang tahimik ng tatay niya. At nang makarating na sila sa bahay na yon, bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na nag-aayuno sa harap ng mga halamang gamot nito sa kanyang bakuran. Pagsilay sa kanila ng matanda, kaagad na napansin ni Tisoy ang labis na pagkabahala sa mukha nito. Pasok kayo. Pasok. Huwag na kayong manatili dyan sa labas. Gawa ng magkagabi na. Nang marinig nila ito, kaagad naman silang sumunod. Pagdating nila sa harapan ng albularyo, agad sila nitong inalalayan patungo sa loob ng bahay nito. Doon, sa sala ng kubo, umupo sila habang nakaharap sa matanda. Ilang minutong walang nangyaring pag-uusap bago nagdesisyon ng albularyo na maunang magsalita. Nararamdaman ko ang pakay ninyo. Mukhang may mabigat kayo na dinadala. Dahil sa sinabi nito, hindi na nagdalawang isip ang kanyang ama. Kagad itong tumayo, huminga ng malalim, kasabay ng walang pagdadalawang isip nitong pagwika. Ako nga pala ang anak ng yumaong si Belinda. Malamang sa malamang ho, kilala niyo siya dahil matagal na siyang nakatira rito. Kami ang lumipat sa bahay niya. Pero nitong mga nakaraan, may napansin kaming kakaiba. Ako at ang panganay ko lang na anak ang nakakaramdam sa nilalang na yun. Kaya walang kaide-ide ang asawa ko sa mga nangyayari. Manong, nakikiusap ho ako. Tulungan niyo kami. Nang marinig ito ng manggagamot, hindi naman ito nagdalawang isip na sumang-ayon. Pero bago ito magsalita, napahinga muna yon ng malalim habang nag-iisip. Tungkulin ng albularyo na tumulong.
Kaya yang pakiusap mo, hinding-hindi ko yan maaaring talikuran. Pero dahil sa gabi na, mas mainam na ipagpabukas na natin ang lahat. Ang katiting na liwanag sa kadiliman ay walang bisa, lalo na sa isang bahay na pinagmumulan nito. Matapos nun, inabutan sila nito ng ilang piraso ng pangontra. Kabilang sa mga pangontrang natanggap nila ay yung mga maliliit na puting bato na kasing laki ng itlog ng butiki at ang 3 pikong kwintas na nakasabit mismo sa entradang tahanan ng albularyo. Ipinasuot yon sa kanyang ama dahil naniniwala ito na yon ang pinakapakay ng nilalang na nagpaparamdam sa kanila. Nang makuha na nila ang lahat ng kanilang kailangan, kaagad naman silang umalis. At nang makabalik na sila ng bahay, dito na nila napansin ang kakaibang presensyang umiikot sa bawat bakod, parte ng bakuran at sa mismong paligid ng dingding ng tahanan. Pero alam niyo kung anong mas nakakatakot? Yung pakiramdam na animoy may isang nilalang na pilit na nagmamasid sa bawat galaw nila. Dahil sa pangyayaring yon, pilit nilang pinakalma ang kanilang mga sarili, lalo na't kasama nila ang kanilang pamilya na walang kaalam-alam sa mga tunay na nangyayari. Bago sila pumasok sa loob, mahigpit na hinawakan ng tatay niya ang 3 piko habang nagdarasal. Inakala nila na sapat na ang proteksyong yon para makapagpahinga sila ng payapa sa mismong gabi, pero isa itong malaking pagkakamali. Pagsapit ng hating gabi, muli na namang nagising si Tisoy dahil sa pamilyar na nakakapasong init sa kanyang balat. Pero ang kaibahan nito ngayon, mas mainit na ito kumpara sa dati. Para siyang nasa loob ng umaapoy na hurno sa panaderya. Hindi niya alam kung anong gagawin niya, kaya naman kaagad siyang bumangon at kinuha ang maliit na bato na binigay ng albularyo. Mahigpit niya yung hinawakan sa kanyang palad habang binabanggit ang pangalan ng Panginoon. Matapos nun, marahan siyang lumabas ng kwarto. Gusto niya kasing pumunta sa silid ng mga magulang niya para ipagsabi ang nangyayari sa kanya. Pagsilay niya sa labas, napansin niyang nakabukas ang pinto sa silid na kanyang pupuntahan. Dahil dito, dali-dali siyang naglakad at pagsilip niya roon, tumambad sa kanya ang pangyayaring hinding-hindi niya makakalimutan. Ayon sa kanya, nakita niya roon na nakatayo ang kanyang ama sa gitna ng silid, habang sa papagmalapit dito, bumungad sa kanya ang lasug-lasug na 3 piko na tila ba sinunog at pinagputol-putol. Dala ng matinding pagkabahala, di siya nagdalawang isip na tawagin ang kanyang ama. "Tay, anong nangyayari?" Wika niya habang nanginginig ang kanyang boses. Pagkasambit niya nito, dahan-dahan namang lumingon ang kanyang ama. Ngunit nang makaharap na ito sa kanya, halos biglang tumigil sa pagtibok ang puso niya. Sa unang tingin, alam ni Tisoy na hindi na yon ang tatay niya. Ang mga mata nito'y naging kasing itim ng uling, habang ang mga bibig nito ay nakangiwi na halos umabot na hanggang tenga. Kapansin-pansin din ng mga ugat nito sa mukha at leeg na halos lumabas na sa kanyang balat. Nakita rin ni Tisoy ang paghahaba ng mga kuko nito at ang dahan-dahan nitong pangingitim. Matapos ang mga pangyayaring yon, biglang ngumisi ang kanyang ama at mula sa bibig, lumabas ang isang garalgal at nakakakilabot nitong boses. Matagal ko nang hinintay ang pagkakataong ito. Sa wakas, may isa na namang tugong nananalaytay mula sa mga pumaslang sa akin ang naglakas loob na tumanggap ng aking paanyaya. Matapos nitong magsalita,
Dahan-dahan itong lumapit sa kanya. Doon, nakita niya na hindi ito humahakbang. Gawa ng ang mga paa nito ay parang nakalutang na sa sahig. Paglapit nito sa kanya, bahagya nitong ibinuka ang bunganga nito hanggang sa lumabas ang mahaba at kulay itim nitong dila. Unti-unti nitong ipinasok ang dilang yon sa kanyang tenga kung saan doon niya narinig ang mga bulong nitong nais iparinig sa kanya. Ang lihim na paanyaya ay patuloy na makakarating sa sinumang bahagi ng angka na inyong pinagmulan. Ang sumpang ito'y hindi mapapatid hanggat hindi ako tuluyang nasisiyahan at nakakapaghigante. Nang mailahad ito ng nilalang, dito na nito sinimulang ibunyag ang nakakakilabot nitong nakaraan. Ayon dito, 300 taon na ang nakakalipas noong panahon pa ng mga Kastila. Ang lupang kinatatayuan ng bahay na yon ay pagmamay-ari niya. Isa siyang makapangyarihang tao sa lugar na yon dahil sa kanyang pinaghalong dugo ng aswang at dunong ng isang mangkukulam. Marami ang natatakot sa kanya. Ngunit ang mga ninuno ng lola niyang si Belinda ay hindi natinag sa kanyang kapangyarihan hanggang sa matuklasan nito ang pinakatago-tago niyang lihim. Ilang taon ding nagplano at gumawa ng paghahanda ang angkan bago ito nagdesisyong salakayin ang tahanan ng nilalang. Sumiklab ang labanan noong mismong gabi kung saang walang habas nila itong tinaga, pinagtulungan at pinahirapan habang nagpapahinga ito sa loob ng maliit nitong tahanan. Hindi na nagawang makapalag ng nilalang dahil lahat ng bantay niya noong gabing yon ay bigla na lamang naglaho dahil sa mga engkantasyong pinakawala ng angkan. Iyon ang pangunahin nitong kahinaan dahil tuluyan na itong napanatag sa paniniwalang hindi siya kayang salakay ng mga pangkaraniwang tao lang. Ngunit bago pa man ito malagutan ng hininga, bago pa man ibao ng katawan nito sa mismong ilalim ng lupa, nagbitaw ito ng isang malagim na sumpa. Isinusumpa ko na walang sino man sa inyong angka ng matatahimik. Sino mang kadugo ninyong tumungtong at manirahan sa lugar na ito ay unti-unting lalamunin ng aking kaluluwa. Hindi ko kayo papatayin ng agaran. Sasapian kong nagtataglay ng dugo ng inyong angkan at mula sa kanya, wawasakin kong itinayo niyang pamilya. Gagawin ko siyang katulad ko. Ipaparanas ko sa kanila ang ginawa ninyo hanggang sa tuluyan akong mabuhay muli sa katawang ito. Nang marinig ni Tisoy ang mga sumpang iyon, para siyang binuhusan ng napakalamig na tubig. Habang sinasalaysay kasi yon ng nilalang sa kanya, parang nakikita na rin ito ng sarili niyang mga mata. Yun bang, dinala siya nito pansamantala sa lugar kung saan nabuo ang puot na dinadala nito. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang bumalik sa dating wisyo ang tatay niya. Unti-unting nawala ang mga senyales ng nilalang sa loob ng kanyang katawan. Ngunit aminado si Tisoy na hindi yon tuluyang nawala. Nang maging normal na ito, kagad niya itong nilapitan. "Tay, ayos ka lang ba?" Tanong niya habang nakita niyang naghahabol ng hininga ang kanyang ama. Oo anak, ayos lang ako. Matapos naman itong sumagot, kagad silang lumabas para uminom ng tubig. Habang nasa kusina sila, nararamdaman pa rin nila ang nilalang pero hindi na nila ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Alam nila na kapag mas lalo silang natakot dito, mas lalo rin itong lalakas. Kinabukasan, bago pa man sumikat ang bukang liwayway, dumating ang albularyo.
Sa pagkakataong yon, alam na ng kanilang pamilya ang nangyayari, kaya habang naglilibot ang matanda, labis-labis na pangamba at pag-aalala ang nararamdaman ng nanay niya. Hindi na rin yun nagtanong pa ng kahit na ano sa kanila, sa kadahilan ng ipinaliwanag na ni Tisoy ang mga nangyari noong nagdaang gabi. Habang nakaupo sila sa labas, mabilis na sinuyod nito ang bawat sulok ng tahanan. Inuna nitong puntahan ang madidilim na bahagi patungo sa mga aparador sa ikalawang palapag hanggang sa makarating na ito sa likod ng kanilang bakuran. Ngunit pagkatapos ng lahat ng yon, labis-labis ang pagtataka ng albularyo gawa ng wala itong naramdamang kahit na ano. Yung presensyang tinutukoy nila, naglaho na parang bula. At ang mas nakakapagtaka, wala rin itong nakitang kahit na anong kaluluwang gumagala kahit nakabukas na ang ikatlong mata nito. Matapos yung maramdaman ng matanda, kagad itong bumalik sa kanilang kinaroroonan kasabay ng pag-uwika nito sa kanyang amanang. Matalino ang nilalang na ito. Nagtatago ito sa pinakailalim ng lupa para makaiwas sa aking mga mantra. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi ako papayag na habang buhay siyang makaiwas sa akin. Ginusto niyang makipaglaro. Pwes, ibibigay natin ang gusto niyang pakikipaglaro. Dahil dito, nagdesisyon ng albularyo na punuin ang bahay ng napakaraming pangontra. Marami itong ginawa noong araw na yon, kagaya ng pagbabao ng mga papel na may sulat na orasyon at pagsasabit ng mga patay na lamang dagat sa labas at loob. Hanggat nandyan ang mga yan, hinding-hindi na makakapasok ang anumang nilalang sa bahay na ito. Walang sasantuhin ang mga pangontra kong ito, kahit ang nilalang na matagal nang naninirahan dito. Sa mga salitang yon ng matanda, tila nabunutan ng tinik sa dibdib ang pamilya. Ayon kay Tisoy, na pagkatapos ng paglalagay ng mga pangontra, buong maghapon naging maaliwalas ang pakiramdam nila sa loob ng bahay. Nawala yung mabigat na hangin, lalo na yung nakakakilabot na pakiramdam na parang may nagmamasid sa bawat galaw nila. Dahil sa pangyayaring yon, muling nagkaroon ng saya ang labi ng kanyang pamilya. Inakala nila na natuldukan na ang kanilang problema. Pero pagtungtong ng gabi, muli na namang may nangyaring hindi inaasahan. Sa pagkakatanda ni Tisoy, hating gabi noon nang mangyari ang lahat. Habang payapa silang natutulog, bigla na naman siyang naalimpungatan dahil sa isang malakas na simoy ng masangsang na amoy. Di pa man siya nakakatayo sa kanyang higaan, biglang sumigaw ng napakalakas ang kanyang ama. Pero sa mga sandaling yon, tila ba wala nang nagising maliban sa kanya. Dala ng pangamba, kagad siyang tumayo at naglakad papalapit ng pinto. Hindi na muna siya lumabas. Gawa ng maging siya manoon, labis na ring nasisindak. Ayaw niyang makita ang tatay niya na sinasapian na naman ng nilalang dahil baka kung ano ang gawin nito sa kanya. Pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, nakita niya itong naglakad sa pasilyo malapit sa kanilang kwarto. Nung nakita niya ito, kagad siyang nakaramdam ng pagkasindak sa kadahilan ng kakaiba na noon ng paglalakad ng tatay niya. Paika-ika na yon na para bang may kung ano itong iniindang pinsala sa paa niya. Maya-maya pa, pagdating nito sa harapan ng kwarto nila, bigla naman siyang napayuko nang makita niya itong naglalaway ng walang tigil. Sa bawat paghinga rin nito ay parang umuungol yon na animoy may kung anong plemang sumasabay doon. Hindi nagtagal, muli niya itong narinig na lumakad hanggang sa makarating ito sa unang palapag. Rinig na rinig niya na binuksan ito ang pinto bago ito tuluyang naglaho. Kalahating oras ang lumipas
Bumalik ito, pero sa pagkakataong yon, may narinig na siyang bagay na parang hila-hila nito. Gusto itong pigilan ni Tisoy, pinuno. Ang kaso lang masyadong malakas ang kaba na nararamdaman niya. Ayaw niyang sumugal dahil alam niya sa kanyang sarili na oras na makita siya nito, katakot-takot na bagay ang posibleng mangyari sa kanya. Paglagpas nito ng kanilang silid, tsaka pa lamang siya nagdesisyon na dumungaw. Mula sa siwang na yon, nakita niya ang tatay niya na may kinakaladkad na isang taong duguan at pawang patay na. Kaswal itong pumasok sa loob ng silid nilang mag-asawa at mula roon, nakarinig siya ng tunog na parang mula sa sundang na bumabaon sa laman. 2 oras nagtagalang mga pagtagang yon, bago ito tuluyang lumabas bit-bit ang ilang piraso ng lalagyan ng punong-puno ng dugo. Kagad itong dinala sa kusina ng tatay niya at pagkatapos nun muli itong bumalik sa silid para kunin ang nanay niya. Dinala ito ng kanyang ama sa sala na nasa 2 palapag ng bahay kung saan meron doong isang maliit na mesa. Pagdating nito sa lugar, kaagad nitong isinampas sa mesa ang katawan ng nanay niya at walang habas itong pinagtatataga hanggang sa kumalat na ang laman nito sa papag. Matapos naman itong makita ni Tisoy, napaluhod na lamang siya habang blankong-blanko ang isipan niya. Di niya mawari kung ano ang kanyang gagawin noong mga sandaling yon, dulot ng matinding takot na namumutawi sa kanyang isipan. Kinaumagahan, umalingasaw ang masangsang na amoy sa loob ng bahay. Bagaman terik na ang araw, nakapagtataka na hindi pa rin nagigising ang mga kapatid niya. Sinubukan niya itong tapikin ng malakas, pero nanatili itong tulog. Hanggang sa hindi nagtagal, dito na kumatok sa kanilang silid ang tatay niya. Tisoy, buksan mo ang pinto. Alam kong gising ka at alam kong ginigising mo ang mga kapatid mo. Hindi na sila magigising, anak, habang buhay na silang mananatiling tulog. Huwag kang matakot, anak. Hindi mo ako kaaway. Kung susundin mo ang kagustuhan ko, ipinapangako ko sa iyo, makakaligtas ka sa sitwasyong ito. Hindi mo pa ito panahon para mamatay. Dahil palang araw, darating din ang oras na yan. Magiging katulad ka ng iyong ama at kagaya ng mangyayari sa iyo, ganun din ang pagdadaanan ng mga anak ng mga anak mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, di na siya nagdalawang isip na tumalon sa bintana. Nasa 2 palapag pa yon, pinuno, pero hindi siya natakot na mapilayan. Napagtanto niya na mas mainam na mamatay sa pagkabagsak kaysa mamatay sa nilalang na humahawak sa kaluluwa ng kanyang ama. Subalit pagbagsak niya sa lupa, nagtamo lamang siya ng konting bali sa tadyang. Sapat na yon para magawa niyang makatakbo patungo sa bahay ng albularyo. Pagdating niya rito, nakita niya ang matanda na nag-uusal. Ramdam niya ang matinding pag-aalala sa mukha nito na para bang alam na rin ito ang nangyayari sa bahay nila. Paglapit naman niya rito, kagad siyang napaluhod dulot ng matinding sakit na pilit niyang iniinda kanina pa. Sinubukan pa niya noong tumayo pero masyado na itong imposible. Kaya naman nang makita siya ng albularyo, kagad nitong itinigil ang ginagawa nito. Nagmamadali itong lumapit sa kanya para maalalayan siya papasok ng bahay. At nung makapasok na sila, pinainom siya nito ng ilang mga halamang gamot habang banayad na hinihilot ang kanyang katawan. Patawarin mo ako, Tisoy.
Masyado kong minaliit ang nilalang na gumagambala sa inyo. Hindi ko naisip na mas makapangyarihan siya kesa sa inaakala ko. Nang marinig niya ang mga sinabi nito, kahit nang hihina, dito niya inilahad ang mga nangyari sa bahay nila. Habang isinasalaysay niya ang bawat detalye, hindi niya maiwasang mapahagulgol sa iyak. Sa puntong yon, napapikit na rin ang matanda. Gawa ng ramdam na rin ito ang matinding takot at pait sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig. Pagkatapos nitong marinig ang lahat ng iyon, isang malalim na buntong hininga ang ginawa nito bago tuluyang tumingin ng diretso sa kanyang mga mata. Tuluyan niya nang naako ang katawan ng iyong ama, Tisoy. Wala na ang tatay mo. At ang nakita mo't kumausap sa iyo kagabi ay ang mismong nilalang na sumumpa sa iyong mga ninuno. Nakakatakot ang mga pangyayaring ito, lalo pat posibleng maghasik ng kaguluhan dito ang tatay mo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, mas lalo pa siyang nakaramdam ng mabigat na pag-aalala. Ang naisip niya kasi noong mga sandaling yon ay yung mga kapatid niyang naiwan sa bahay nila. Hindi niya mawari kung ano ang mangyayari sa mga ito, lalo pat kontrolado na ng nilalang ang kabuuan ng kanilang tahanan. Nang marinig naman ito ng matanda, napayuko na lamang ito habang nag-iisip ng malalim. Maging ito man kasi, aminado na walang maisagot sa mga salitang binitawan niya. Hindi nagtagal, nang medyo mahimasmasan na si Tisoy, dito na siya naglakas loob na magtanong kung ano ang mangyayari sa kanyang ama. Hindi na siya titigil sa pagpatay, Tisoy. Gabi-gabi na siyang lalabas para mambiktima ng mga tao. Ang mga kinatay niyang laman at inipong dugo ay gagamitin niya para unti-unting buuin at buhayin muli ang sarili niyang katawan na nakabaon sa pinakailalim na bahagi ng lupa ng inyong tahanan. Sa madaling sabi, ginagawa nitong tulay ang tatay mo at ginagawa nitong pataba ang mga biktima para muling makabangon ang orihinal niyang anyo. Nang marinig niya ang sinabi nito, tuluyan na siyang napatahimik. Sa puntong yon, napagtanto niya kung gaano kasuklam-suklam ang plano ng nilalang. Bagaman litong-lito na, muli niyang tinanong dito kung ano ang mangyayari sa mga kapatid niya. Alam niya kasing buhay pa ang mga ito, at bilang panganay, wala siyang ibang hangad kundi ang mailigtas ito at maitakas sa lugar na yon. Tama ka, Tisoy. Buhay pa ang mga kapatid mo. Hindi sila papatayin ng nilalang dahil sila ang magsisilbing huling alay. Tandaan mo na ang dugo ng iyong angka ng pinakamahalagang sangkap para tuluyang makabalik ang kaluluwa sa orihinal nitong sisidlan. Pero kapag nagkulang ang kanilang dugo, muli itong babalik sa ilalim, magpapahinga ng ilang taon habang hinihintay ang iyong paglaki. At sa oras na ikay magkapamilya, kagaya ng nangyari sa iyong ama, babalik ka pa rin sa bahay niya para tuparin ang kanyang kahilingan. Nang marinig niya ang sinabi nito, parang bigla na lamang nawala ang takot na kanyang nararamdaman. Hindi niya mawari pero bigla siyang nagkaroon ng lakas para tutulan ang nais ng nilalang. Sa isip-isip niya, hindi na siya pwedeng tumakbo na lamang at hayaang magsakripisyo ang mga inosenteng buhay na kanilang pinag-usapan. At kung dugo nila ang susi para tuluyang magtagumpay ang kasamaan nito, mas pipiliin niyang gawin ng lahat para pigilan yon. Matapos niya itong maisip, kaagad siyang tumayo habang pilit na itinatago ang sakit na nagmumula sa kanyang tadyang. Doon, tumitig siya ng diretso sa matanda, kasabay ng pag-uwika niya ng, "Hindi ho ako aalis. Kung gagawin ko yun, matutulad lang din ako sa tatay ko. Kailangan na ngayong matapos ang lahat." Nang marinig ito ng matanda,
Hindi nito maipagkakaila ang pagkagulat sa mga kataga na narinig niya. Bata pa kung titingnan si Tisoy pinuno. Pero yung determinasyon nito, may hahalin tulad sa isang lalaking nag-iisip ng tuwid. Kaya naman sa halip na pigilan siya, banayad na lamang itong tumango kasabay ng pagsagot nito ng, "Nasa likod mo ko sa desisyon mong yan. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. At kapag dumating man ang sandali na kinakailangan natin siyang harapin, ipinapangako ko na ako muna ang babagsak bago ikaw." Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti ng matanda na turuan siya. Inuna nito ang pagtuturo sa mga buhay na salita bago ang paggamit sa mga anting-anting at iba pa nitong hawak na karga. 3 buong araw ang ginugol nila para matutunan ang lahat ng iyon. Nag-aalala man si Tisoy sa kasalukuyang sitwasyon sa kanilang bahay, wala siyang magawa kundi unahin ang kanilang pagmamasid. Makalipas ang 3 araw na paghahanda, dito na sila nagsimulang magmasid sa paligid. Kinahapunan, nagtago sila sa isang masukal na bahagi ng talahiban, hindi kalayuan sa likod ng bahay. At sa kanilang pagmamasid pinuno, kapansin-pansin na palaging sarado na ang mga bintana. Para na itong inabandonang lugar na walang kahit na anong buhay sa loob. Pero sa kabila ng pananahimik na yon, alam niya na naroon pa rin ang kanyang mga kapatid, naghihintay sa pagdating nila. Habang lumalalim ang gabi, dito na nila nakita ang mga karumal-dumal na gawain ng nilalang na nakasapi sa katawan ng tatay niya. 10:00 pasado pa lang, nakita nila na bumukas ang pinto sa likuran. Mula roon, mabilis na lumabas ang tatay niya at kaagad na tumungo sa parte ng bayan kung saan wala gaanong tao. Mabilis itong naglaho sa kanilang mga paningin, kaya hindi na nila yon nasundan pa. Pero pagbalik nito, nakita nila itong may kinakaladkad na isang lalaking walang malay, tapos duguan ng muka. Bali-bali na rin ang mga bunto nito sa binti, na para bang pinahirapan muna yon bago tuluyang dukutin. Nang maipasok na ito ng kanyang ama sa loob, dito na sila nakarinig ng mga tunog na para bang nagtatadtad. Alam nila na kinakatay na nito ang biktima, pero wala silang magawa para iligtas ito. Ayon sa matanda, hindi pa yon ang tamang oras para sumalakay. Kailangan muna nilang pag-igihan ng pagmamanman upang magkaroon sila ng konkretong plano. Dagdag pa nito na kung susundin nila ang bugso ng kanilang emosyon, hindi malabong sila ang mapahamak. Dahil sa sinabi nito, walang pag-aalinlangan namang sumang-ayon si Tisoy. Ilang oras pa ang lumipas ng kanilang pagmamasid. Dito na nila napansin ang mas lalong pag-iba ng anyo ng tatay niya. Naging mas madungis na ito. Wala na itong pakialam sa sarili at ang mukha nito ay punong-puno na ng mga natuyong dugo. Sa ikalawang gabi naman, nakita nila itong naglalakad pa ng tuwid kahit paika-ika. Pero pagtungtong ng 3 gabi, nakita na nila itong gumagapang na sa lupa. Nanlilisik na rin ng mga mata nito at para bang tuluyan na itong nilamon ng nilalang na sumasapi sa kanyang katawan. Naging mas mabangis na rin ang nilalang at sa loob ng 1 buong gabi, halos nasa mahigit 6 na biktima na ang naiuwi nito. Pero ang nakapagtataka sa lahat ng iyon, sa kabila ng mga nangyayaring patayan, walang kahit ni isang taga roon ang nakahalata. Kahit palagi ring sarado ang bahay, pakiramdam nila parang walang pakialam dito ang mga taong dumaraan, lalong-lalo na ang kanilang mga kapitbahay. Dahil sa mga napansin nila, dito na ito na itanong ni Tisoy sa albularyo. Maging siya man kasi takang-taka talaga kung papaano ito nagagawa ng nilalang.
Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, kaswal itong sumagot sa kanya ng, Dahil sa itim na mahika. Ang kapangyarihan ng nilalang na manipulahin ang utak ng lugar at ng taong nakapalibot sa kanya. Ibig sabihin nito, mas malakas na ang kanyang kapangyarihan. Humanda ka, Tisoy. Malapit na ang ating pinakahinihintay na pagkakataon. At ngayon pa lang sinasabi ko na sa iyo na hindi magiging madali ang lahat. pagsapit ng ikawalong gabi, dito na nagdesisyon ng dalawa na sumalakay. Pag-alis ng nilalang, kagad naman silang pumanhik papaloob. Bagaman sobrang sangsang ng amoy sa labas pa lang, walang pagdadalawang isip nila itong pinasok. Pagtulak nila ng pinto, tumambad sa kanila ang mga nagkalat na buto sa paligid. Ang sahig ng bahay ay punong-puno na ng dugo at ang kisame nito may mga kawil na nakalaylay na para bang pinagsabitan ito ng mga biktima ng nilalang. Ilang minuto rin silang nag-ikot sa paligid bago nila makita ang kinaroroonan ng kanyang mga kapatid. Nadatnan nila itong natutulog, wala na sa kanilang mga sarili at sobrang puputla na dahil ilang linggo na itong hindi nasisinaga ng araw. Pagsilay nila rito, kagad naman sila roong lumapit at isa-isa nila itong kinalagan. Sa mga sandaling yon, ramdam na nila ang mga buto ng kapatid niya dahil sa matinding pamamayat ng mga ito. Ang kaso lang, nung akmang ilalabas na nila ito, bigla silang napahinto nang may marinig silang ungol mula sa pinto. Alam nilang naramdaman na sila ng nilalang, kaya hindi na sila nag-aksaya pa ng oras na magtago. Walang sabi-sabi, kagad silang lumabas sa pasilyo para sana puntahan ang kusina ng bahay kung saan nakaabang ang kanilang daraanan. Ngunit bago pa man nila ito magawa, dumating ang nilalang. Nakita nila itong gumagapang sa kisame bago ito tuluyang sumunggab sa kanila. Nang masipat naman yon ng albularyo, kagad siya nitong tinapik kasabay ng dali-dali nitong paghugot ng dala nitong itak. Habang nagbubuno ang dalawa, mabilis niyang inalalayan ang mga kapatid niya hanggang sa makalabas na sila ng bahay. Awa naman ng Diyos, nagawa nila ito nang walang kahit na anong problema. Yun nga lang, paglabas nila ng tahanan, naiwan sa loob ng bahay na yon ng matanda. Mula sa labas, naririnig pa rin niya ang sigaw ng mga ito, pero habang tumatagal ang mga pangyayari, tila bang nawawalan siya ng lakas ng loob na bumalik. Hindi niya mawari pero sa mga sandaling yon, mas matindi na ang takot niya kumpara sa kagustuhan na tulungan ng matanda. Kaya naman, hindi na napansin ni Tisoy na ilang minuto na pala siyang nakatayo at nakaabang sa labas ng pinto kung saan sila dumaan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang lumabas ang matanda na punong-puno ng sugat sa katawan. May malalim itong sugat sa may bandang leeg at binti, ngunit nanatili ang lakas nito para kumilos. Ano pang ginagawa mo rito, Tisoy? Takbo na! Bilisan mo! Pagkasambit nito ng matanda, di na siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo. Habang tinatahak nila ang daan, walang patid na umihip sa hangin ng mga sabulag ang matanda hanggang sa tuluyan na nilang mailigaw ang nilalang. Nang marating nila ang bahay nito, kagad silang pumasok at nagpahinga. Yung mga kapatid niya noon, halos mamatay na dahil sa matinding pagod na pinagdaanan nila. Nang masipat naman yon ng matanda, kagad itong pumasok sa loob ng kusina para magtimpla ng maiinom. Ibinahagi niya ito sa magkakapatid ng nakangiti. Animoy wala siyang ibinigay na lason doon. At nung mainom ito nila Tisoy, tsaka pa lamang napabuntong hininga ang matanda kasabay ng pag-uwi ka nito sa mga bata ng, Tinupok ko ang bahay
Kaya sa mga susunod na araw, wala nang paglalagihan ng kaluluwa maging ang katawan ng iyong ama. Ang duda ko, lilipat sila sa gubat at doon magtatayo sila ng panibagong pugad. Tisoy, hindi ba't nag-iisang anak lang ang iyong ama? Kung gayon, kayo lang ba ang mga anak nito? Nang marinig naman ito ni Tisoy, tumangulang naman siya. Dahil sa ginawa niya, sapat na yon para manahimik ang albularyo. Kinabukasan, ang magkakapatid ay hindi na muling nakamulat pa. Namatay sila sa lason, alinsunod sa balak ng matandang albularyo. Bagaman masakit at labag ito sa kanyang loob, napilitan siyang gawin ito. Para sa kanya, isa yung sakripisyo upang habang buhay ng ikulong ang kaluluwa ng nilalang na minsang gumambala sa kanilang lugar. Dagdag pa niya na, wala siyang pakialam kung masama ang ginawa niya, lalo na kung ang ginawa niyang yon ay mas makakabuti para sa mas marami. Ang sabi pa ng albularyo sa naging disipulo nito, minsan ang pinakamahirap na sakripisyo ay nangangailangan ng mas malakas na loob at kagustuhang gawin ito para sa nakararami. Maaring ito ang bangungot ng aking nakaraan. Pero wag niyo rin sanang kakalimutan na dahil dito, kaya lahat kayo ay ligtas. Ang mga katagang yon ang nagsilbing aral sa kanyang disipulo na magpahanggang sa ngayon ay dinadala pa rin ito para mapangalagaan ang lihim ng batikang antingero ng Indang Cavite.